Tulog lang si Brenda. I think gising na siya. Aalis pa kasi siya. Magpunta pa siya sa trabaho niya. Wala naman akong ipakain sa kanya. Ang daming bashers magsasabi, wala kang pagkain ipakain. Ang dami mong ang dami mong ginagrocery. Sabi pa, ang dami ko daw ginagrocery pero wala daw akong maipakain. Di ba ready na? Anong oras ka nagising? 30, nag-alarm. Parehas tayo. Kinuha mo yan sa kinuhaan ko? Masikip lang sa'yo kasi ang haba mo. Maano? Akin dito may extra. Sa akin wala extra. Huy, hindi ko man yun inano kasi labaman yun. Nilagay ko lang doon naman. Sa iba. Siya pa talaga naghipos. Lakas ng ulit. Ha? Dito? Pag sure eh? Oo. I-record ko nga sana ka. Guys, inano mo sana. Siyempre baka magalit ka. As in, nangihili ko pagod ako, baby. Sabi ko, hala. Dumating na si Tami, hindi pa ako nakatulog nun. Bakit hindi mo ako ginising? Nung ano? Pagdating ni Tami. Naghihilik ka eh. Sabi ko, magigising din to mamaya, bababato. Sabi ko, sarap ng tulog mo, be. Tulog, yung nag-usap tayo, gusto ko na talagang matulog. As in, pagod ako. Tika muna, naghilik. Ang lakas, be? Malakas, be. As in, Oo, hala, ganun kalakas yung kay Marlon. kay Tami din ganon. Hindi, kay Ge- Tami mas malakas. Pero ikaw at least parang kay Marlon. Hala? Ganun talaga. Promise, be? Promise ko. Ba't hindi mo na-record? Hindi kasi siyempre parang ano na yan, nakakaano na. Okay naman sa akin. Oo nga, pero siyempre, next time. Next time. Next time, pag marinig ko ulit, para ma-improve. Pero siyempre, kailangan kong ipagpaalam mo na kasi. Oh, pero, hala, hihilik talaga. Ganyan pala kalakas yung hilik ko. Di ba si Tami din sinabi niya? Si Tami, hindi ako naniniwala. O, in-record niya, pero, parang hindi man yung totoo. Naghihilig ka talaga. After natin hindi mga 5 minutes yata, wala pang 5 minutes. Nakatulog na ako. Kasi gusto ko na, ganyan yung mata ko. Ganun na ako. And then, ikaw parang hindi pa. Wala pa. Mga 12 na siguro nakatulog. As in. Mga, 12? oo. 12 or... Hoy, nagising ako mga ano na yung oras. Almost 1. Ayun. Sa mga... Tinitignan kita, sabi ko, tulog na, ayaw ko na tong gisingin. Pero hindi ka naman humilik. Hindi ka pagod kasi hindi ka oy, kailangan ko mag-lost weight. Ganyan kasi pag ano ba, wala humihilig para ako, guys. Kain tayo. Ay, anong kainin mo? Guys, wala na naman ako maipakain. Cereal. Cereal at saka yung bread. Yung bread at cereal. Hoy, hindi ka kumakain ng cereal? Hindi na, kumakain naman ako, pero yung parang ano lang sa akin, pagka gusto ko lang, yung cereal, di ba, ang dami namin cereal. Look. From Food Bites. Galing din ito sa Food Bites. Oh my God, halos na kinakain namin, guys. Galing sa Food Bites. Anong tawag niyan, be? Ensaymada. Maliit, be. Baby na yung mga ensaymada. Pang breakfast talaga siya. Pero masarap din. Masarap. Look guys, punong-puno ng cheese. O, punong cheese. Ang sarap, guys. Pero si Brenda, ang tagal makakain. Ako, munti ka nang matapos yung dalawa. Sabi na isip ko, mayroon pa siyang dalawa. Matatapos na ako nito. Maglalaway na. Ang bilis kong kumain, guys. And then si Brenda, nag-iya lang agi ni Brenda. Kahapon, ay nung nag-dinner tayo, matagal ka nang tapos, gusto mo na naman umulit. Hindi pa ako tapos, di ba? Oo, ang dami pa kasi ganun-ganun pa siya. Sa ulo ng isda. Huwag mong kalimutan isda at saka mga crackers mo. Diyan na lang yan. Hindi, ang daming crackers, hindi niya magamit. Ang sarap.
Baby inside mother. Hi guys! So ngayon guys, nahatid ko na si Brenda. Na-draft ko na siya sa trabaho niya. So yun, let's go! And pauwi na ako. And yan. So yun guys, kasi wala si Tami dito palagi na and then busy tayo sa kaibigan. Ang ginagawa ko, inasikaso ko na naman siya guys. Pinagluto ko kasi po gusto kong maging masaya siya kasi wala po ako mga niluluto. Yung isda, hindi po siya kumakain. So nilutuan ko siya ng chicken which is really really good. And also yung pasta na gusto niya guys. Yung ano lang siya sa garlic at saka sa yung maanghang-anghang. And then lang, olive oil, onion yan at a lot of garlic. Masaya na siya gayong sa ganon. Kasi alam nyo na, wala siya dito. And then yung mga leftover lang yung kinakain namin lately. Para naman masaya si Mister at hindi siya maging itong asawa ko, busy na lang palagi sa mga kaibigan. Hindi na ako inasikaso, ganon. So hindi natin alam yung kung ano sa utak, no? So kaya nagsidesisyon ako. Natulog ako half day pagkatapos kong dinadrop si Brenda. And pagkatapos niyan, para bago ako alis kukunin si Brenda, yun, nagluluto na naman ako para sa kanya talaga. Kasi gusto kong maging masaya siya guys. Kasi, palagi tayong nag-hang out sa kaibigan and then siya, ini-ignore na natin. Alam nyo na, yung asawa natin, kailangan nating alagaan para masaya ang buhay. Para wala kang marinig. Kapag mag-aaway kayo, wala kang marinig. So, kailangan gawin lahat para maging masaya. At, accomplish naman kasi naging masaya siya. Paborito kasi niyang gano'n na pasta. And of course, chicken and then yung salad. Fights na yan sa kanya guys. Fights na talaga. Masaya na yung dinner niya. Masaya yung hapunan namin. So, yun. At, ang sarap ng pasta nito. At kumakain ka, lagyan mo siya ng cheese. Yummy! With chicken. Oh my God. Imimix mo siya dyan. Yummy nerds. Hi guys! Hello! So ngayon guys, nagmamadali kami kasi kukunin namin si Brenda. Kunin namin siya, ihatid namin siya sa bahay. Kunin namin siya galing sa trabaho niya. And then ihatid. Kasi andito yung bag niya sa bahay. Iniwan niya. So kaya yun. Let's go take. And of course, kasama ko yung Mr. kong Tamimoy. My Tammy is here with me. Look, he's right here busy with his thing. Don't drop my wallet, huh? He's busy with this thing, so I have to turn the light on also for him. Short out. Huh? Short out? Oh, maybe from the rain. Hi, Tami. What Hey, happened? Brenda. Oh, you have a Target bag. Hi, babe. She went shopping. Did you went shopping? Hindi. Bumili sila ng lunch kanina babe. Hindi ko naubos sila. Oh. Lunch. They give you lunch? That was nice. You have your thing over there, babe. Thank you, babe. On the floor. Look at on the floor. Oh, this one? Yeah, in the bag. Wala, there is a dog. Okay, lamit na lang dito. Okay, you're not feeling that really good on the laundry. You're so drama. Look at that. Look at her. Drama man ito si Brenda, guys. Yan ang sasabihin ko. Late ako nagising. Okay lang yan eh. You have your bag there, right? Well, how was your work day? It's the same. The same. Well, it's the same good or the same bad? Same good. Okay. While you're driving. What? Is it illegal? Yes. Okay, bye-bye. Oh, okay naman pala. Oh. Kita naman pala. I can see my face. Round and chippy. Na-drop na namin si Brenda. So, pauwi na kami. Look who's cleaning dishes, guys. Yung asawa ko, guys. Sabi ko, pinabayaan ko yan dyan kasi kailangan siyang isok kasi matagal sa tubig dapat ba? Para naman Pero he decided to clean it. And we have to go to bed because bukas you have to work, love. You have to. You have to. It's not you have to. You are going to work because you said yes. You said yes to work, so that's why you're going. Anyway,
So he did clean it. Thank you, Han. Ang bait ng aking dishwasher, guy. What are you looking? Turn these over there. No, you have to soak it, Han. I am, put the soap in it. I use this to put the soap in. Ah, okay. Okay, guys, that's it.